Binabahan na kami, ginagayo pa rin siya. Daming tao ulit. Daddy, ako mo nga. Ako na mag-assist sa inyo naman. Good morning everyone. O ayan, di ba? Kahit binahan na kagabi, dinumog pa rin siya ngayon ng fans niya. Please follow my page and YouTube channel, Daddy Alex Vlog and Daddy Alex Channel. Thank you so much, guys. Bumaba kasi si Ma'am si G, ayan o. Kasi may gagawin pa si Princess after niyan. Kaya diba hindi nga po siya pagkatapos siya mag-ikot sa buong farm, umakyat niya siya sa taas, nag-ayos na ng mga damit. Ma'am Irene Gumahad, hello po, good morning. Erlene Rapol, hello po, good morning. Villa Carlos Ligaspe, ang ganda naman ng apelyido ni Madam. Shirley Tagaray, hello Ma'am Nati Jane Hiken, good morning. Ano si Ma'am si G? Teya. Sa taas. Picture daw na. Anak. Si Ma'am Sigit to naka-live. Ano 'yan? Maribek De La Torre, hello po, good morning. Andun si Ma'am Sigit, siya po yung magpipicture, kaya hinawakan ko muna yung pagkakataon ko na to, guys. Follow nyo yung Facebook page ko, Daddy Alex Channel, at saka YouTube channel. Please subscribe, Daddy Alex Channel. Diba? Na-plug ko pa din. Ayun kasi si Ma'am si G, ayan. Hello, Ma'am Rosita. Unsa man ni oy? Ayan, di ba guys, ang dami nila. Chan, Sivelia, hello po, good morning. Ang dami nila guys, isang grupo na naman sila oh. Thank you. Next. Alam mo kay wanted dire. Ah, dalawang grupo pala sila. Thank you mga madam. Dalawang grupo pala sila. Ang aga, di ba? Cristina San Pedro, konnichiwa. Maria Eda Diego.
君は言い過ぎすぎて見失う時もあるよ仕方ないずっと見守っているから笑顔にAyan, dalawang grupo pala sila guys. Bay Anthony Alcaide, hello po. Katuwa naman saan po sila dumaan. Doon po pwede na po yung tulay po nalagay na kanina. Mga 7 AM nalagay na yung tulay doon. Kaya pwede na tumawid. Or kung hindi naman pwede, doon sa kabila, kaso mahaba-haba nga lang yung lalakarin sa may highway. Miriam Vargas, hello po. Good morning. Levi, nakakahilo. Lumipat kasi ako guys. Sorry. Lumipat kasi ako kasi makukuha nila ako doon sa sa picture. Oh, ayan. Buntis ka no, lagi ka nahihilo. Palipat-lipat kasi ako, Levi. So, sorry naman. Pasensya na po. Kasi doon ako kanina sa kabila. Sabi ni Ma'am CJ, tangay ako nagpapapicture si Princess sa mga fans. Kaya lumipat ako, guys. Good morning, Ma'am Ninita Kahilig. Ana Joy, Rica Mata, Regalia, hello po, good morning. Guys, nagsisimula na naman yung init. Charot lang, Ma'am Liba, ikaw naman, di ka na mabiro. Good morning, have a nice day po and happy Sunday everyone. Thank you. Nahilo daw si Ma'am Liba. Sensya na ha. Kasi, ang tawag mo rito, Team Uga daw siya, remember? Ma'am Libay, Daddy. Busy na po siya. Good morning, everybody. Muna kayong aalis, yung mga kararating lang. Magstay kayo ng mga 10 to 15 to 20 to 30 minutes. Aray. Sino ko? May inabot po sa akin si Inday. Ano kaya to? Ito sabi niya gamit niya raw to kagabi. Huh? Ano naka-trend, Bernardo? Yelyaw. Thank you, Mirasol. Hindi ka naman pala pwedeng, ibigin. Dahil meron na siya. Grabe ka. Model ng school nila sa platoon. Yelyaw. Hi. It's a blessed Sunday, everybody. Mamaya mag-ano ko. Magsimba ako, lalabas na. Tsaka buti hindi rin ako kay Buhay, wala. Wala na siya. Yes, Mama Je, good morning. Opo, madami pa din, ma. Jessie Berdin, good morning. Teresita Dakara. Uy, napuntahan niyo na ba yung aking YouTube channel? Kung hindi pa, punta kayo ulit doon. Ay, ano ba yun? Maridol. Blessed Sunday. Irene Baha. Bago mo tong account, Maridol. Libay, siguro mga alas 2 pasado na. Mga 2:30 ganun. Or 3. Kasi hindi ka na namalayan. Bigla na lang ako inantok. Guys, kung hindi nyo pa napapanood yung mga uploaded videos ko sa YouTube, punta kayo. Makikita nyo yun doon.
I'm sorry, di pa pala ako nakapagtanggal ng morning glory. Tapos may mga ads kayo makikita dyan sa baba. Please, huwag nyo naman alisin. Okay lang. Yun lang. Mama Oka, good morning. DM Bagaloyos, hindi akin yung pangit. Sa'yo, kasi dire-diretso yung sa akin eh. Lloyd Escolona from Quezon Province. Hi, Brenda Balingcos. Good morning, Lourdes Cooper. Mahili Basco. Thank you, Vanessa Butong. O, yun sa'yo lang yung Seni Rivero. Ikaw yung walang signal. Kasi dire-diretso naman sa amin. Jolans LPT. Wala. Lumalaban na lang ako ngayon sa yung ads nitong live ko. Kasi yung stars din naman lahat nakakapagbigay. So, yun. May nota ka. Oo, may nota po ako. Mirasol. Wala, bigla ko lang in-off. Niya kasi ang kulit niya. Oo, Maria Asay. Ang dami. Yelyaw. Uy, David Guntinez. Good morning po. Kay Odiva. Guys, please follow din natin Odiva sa kanyang FB page. Yung kanyang sister na si Simple Amore. Simple Amore Vlog. Gemma Balington. To natin Jane Hecky, Michael Delfino, good morning. Ano oras ka pumunta rito, diba? Pasabay naman ako ng pasabay ako chorizo. Kamski Kiram, thank you. I miss you too. So, ano man naging banding natin before? Jennifer Basilang, thank you. Meng near Maris. Maricar Anunciado. Wait lang, wag mo na kayo aalis ha. May papakita ko sa inyo na may hinihintay lang ako. Tapos papakita ko sa inyo kung ano yung wag nyo dapat inaalis. Maligo kami dito. Totoo ba? Ayun o. Kulay Ovaltine, Milo. Maligo kami dyan dito. Apakalandi talaga ni Odiva. Hindi talaga magpapakabog. Thank you, ma. Hala. May kausap siya, Maris. Tandaan mo to, te? Ex ko. Pag ex ko, nakakalimutan ko na pala. Hindi ko siya maalala. Eto, naligo sa akin to dati, hindi naman tinuloy. Kasi sabi niya, bakla mukhang walang pera raw ako. Naka-mute. Hindi ko alam. May sound naman ako kanina. Baka siya naka-mute. Oh, tingnan mo, kahit mukha ng 55 mo, masarap pa din. Naka-mute ka. Naka-mute ka yata, Prince. Hindi na mo. Sa ganyang edad, hindi na alam yung mute. Jamaica. Ay, Janet pala. Meron kaming may ka-video kami ni Daddy, hindi namin pwedeng ipakita kasi to, parehas namin tong minahal dati. Parehas namin minahal, kaya lang ang mahal. Wala, nakamute ka, hindi ka namin marinig. Hindi ka namin makarinig. Tawag ulit. Tawag ulit. Parehas lang naman kayong Junior, David. Oy, David. Parehas pa kayong D. Oh my God, parehas kayong da. David, tigilan mo ko, David. Ayan. Ayan, papakita ko sa inyo ha. Ayun. Ayan. So, itong mga nakikita nyong ito, huwag nyo itong aalisin mga moms. Please. Malaking tulong po yan sa akin, mga moms. Yan lang. Kahit wag nyo aalisin niya, wag nyo i-ex. Hayaan nyo lang siya kung saan mawawala yan dyan. Ano sabi ni, Bye! Ingat po! Hello to kayo. Para sa mama mo? 3K. Gcash na natin.
Ay, hindi sila nagpang-abot. Gina Baque. Kamusta? Huh? Wala na naman boses mo. Kanina mayroon. Tuloy din yung mga gamit sa dyan. Ay, oo. Ay, shit. Sira na lalo yung cellphone ko. Crack. Ano ba yun? Wala ka na naman boses. Thank you, Janet. Anselma, salamat. Ayusin namin yung ano ni Brenda. Thank you, Anselma. Mimi Perez, shout out po kay Uwa. Vilma Barbadjan, Antipolo City, and Glenda Ganase. Mariam Tupas. Mga damit to ni Gwen eh. Maganda ta ba nagpipika ng damit. Chika-chika, Jocelyn Order. Kasi ayun, hinahanap ko yung wife. Sa atin nila, saan nilalagay mga damit ko eh. At lilipas rin ako. Karen Del Ria. Charot-charot ka, kumain ka ng chorizo kagabi, magdamag. Ako nga nagbantay kagabi, kawa ng ano. Ayun, nakita nila ako, magdamag ako, nakabantay. Saka huwag mo nga akong pinagbibitahan ng ganyan, David. Talagang caps lock, ha? Resi Dalmino. Yeah, right. Ano rin implika? Ano ko? For sure, hindi akin. Sa'yo man to. Ito kay Brenda to. Oh, this is my short. Ako rin, ganon. Tapos ginaganon ako, oh. Ay! Opo, si Bron. Jan Kenneth Espanto, bahala ka dyan, hindi ko alam yan. Thea Comedya, ingat kayo dyan. Maria naman tuhak, good morning. Niski, sawadika, Jinky. Ito mga to, sa'yo ba to? Hindi. Sa'yo lahat to? Yeah, akin lang yan. Ito. Ano gagawin? Ba't binaba? I love you, you're being totooan, matulungin sa kapwa kita. Ito, daddy, sir. Oh. Wow. Yung mga outfit siyang bago. Hi, Uwa. Happy birthday. Sa'yo ako pa kaya. Good morning, ma. Paano lang Nintendo? Kapuli-puli ni mo dyan sa imong ano ba? Ay. Kapuli-puli ni mo ba? Mali kay parehas ko. Ali ka sa kay Kara, yun mo. Sa ako. Wow. Bagets na bagets. Hi, Ate Julie! Wow. Hello. Wow, meron kami ni Jigjag. Magdadala pa naman akong ganyan. Sa M1. Naligo ka na. Ayun, kaya naman, madam.
Padala mo, pera pa kay ate mo. Ano, 50 Gcash ko? Elis din siya na po. Maganda yung kulay. Oo. Ginawa mo. Pag-aaral, magsulat. Ay, nakumigi. Ah, kay Oyong to. Mga short. Magbasa. Ay, naku. Paano ko sisipagin magpadala ng 50? Nag-aaral na naman. Ay, naku, Miguel. Pag walang aral, walang sulat, Nancy walang basa, Bengil, walang Jane Kagatin. Hindi ni kalidad. Alam mo dala yan. O, ba't mo ko hinihingian ng 50? Panalan ako na kanina sa balay. Ano yan? Ito? Badala kanina sa balay pa, pilo, dinalot balik ni. Mag-aaral ha, Mickey ha. Nakuha ako, nagigigil na ako sa'yo. Hindi pa nag-aisa ng mga damit. Ito kay Arjun. Kalimutan ko anong funeral kaya sila. Nancy Bengil. Kalimutan ko yun. Ano to? Lucky. Ito yung katagat nag-motor kung mga doon. Wala naman. Baha pa. Pero mas bumaba na ngayon. Ganda ma. Nilakaw na ba sila? Kanino to? Bigayo. Bagets kay Jad Mato. Ano color? Lyra sa ito, di ba? Ito kay David. Flor Medicilio. Snooki Haralde. Ma, padala ka din ko niya. Bigay ito di ikaw ko. Kapag namirat, Ako nalinis na ng lahat. Hindi mo income, hindi mo natulog. Oo, 500 daw karon. Wala na. Let's go sa mga. Work. No? Blessed Sunday. Hello, eh. Gabay! Oo ha? Hamlet Sakam, good morning din po sa inyo. So ayun, kanina ang dami-daming tao dito nga na bumibisita.
Na nag-ano ka. Na dumadalaw kahit binabaha na dito. Pero mukhang nakakita sila ng ibang daan. Tingnan mo nga baka may damit ka dyan, nak. Hi. Hi. Dai. Andun niya. Andun niya ako nag-aayos. Hindi siya makaangal sa'yo, no? Ay, ano yan? Kay Bulag. Bitong! Wala gibalik. Na. O tayo lutoon. Ano lutoon? Ginog? Sama na. Abi niyo ginog, Bi? Yung sapatos, eh. Nabanggit naman niya. Patos daw. Hoy, basa akong salita! Anong agod dili? Bagong tamo ron, nagkawin dito. Wala, basta eh. Di ba dala doon sa bahay? Yan, hindi ko alam kung kanino. Ay, sa'yo yan! Sa'yo na yan. Sa'yo na, dali mo doon sa inyo. Ito. Sa'yo na itong. Dali mo doon sa mga kapatid mo. Mga damit na Dali mo doon sa inyo. alin dyan? Ito mga ito. Hindi kay Scarlett to, yung mga binaba ko dito, kung alin yung sa'yo, kunin mo. Kung ano yung kay Scarlett, kunin Scarlett. Kung ano yung mga matitira na hindi sa kanila, ibigay na. Ito, wala namang kumukuha nito kanina sa lamay. Kahapon ba sa lamay sir? Ano ko dito Scarlett. Sa'yo ba ito Santa Cruz? Hindi. Kanina. Ay, pag-aamit mo tanday. Dubrok and chill. Dinbeya, hello. Okay naman. Ano mo gamitin yan? Stars pick up gamitin sa doon ha? Talagang hindi ba? Para pag scary yan. Nina Pragos, good morning. Ano daw? Sabay ko daw yung lubad ko kahapon. Diba binibigyan ko din. Argel, sando mo ba tong mustard?
Baka masama sa ipamimigay. Nia Balila, Baila. Ito oh. Ito. Thank you. Tahi-tahi. Gag. Thank you, Mama Je. Nakauwi ka na, Ma? Ah! Ay, nalinis din ang putang ng bus. May dumating na naman ang putang ng picture naman. Hi, live. Ano sila sa lagod mo? Ay na natin sila? Rekre? Sabi ko sa bote. Kapalit din sa tindahan ninyo. Ha? Ihapon ka lang gano'n. Sarap ng talbon niya pa. Wait, masarap ng ano mamaya, sa panahon lagyan ng ano. Chicken. Yung Sabaw. spinach. Sabaw. Tapos pabili din ng patola. Tapos chicken. May chicken na, no? Hindi ako pala. Yung inday, awan talaga yun. Ito magluto. Saan ba tayo? Ha? Ito maganito tayo. Doon sa ilalim yan, lahat ng bedsheet. Wala ka na sando dyan, ano, dito? Tingnan mo, short. Ito, oh, mga short na panlalaki. Dali babae ako. Ito, oh. Di ba yan sa inyo? Baka kay Mel Marian. Pag nandun na yan sa bahay ni, ano, wala nang bawian. Ito akin ito. Ha? Akin ito. Ito kay Diva to. Ito kay Nina. Sinaida Doke. Mama MJ, hi. Conteso Caribal. Maganda. Talaga na. Ewan, nandiyan sa ano eh. Nasira yung cycling ko, hindi na kinaya. Ayan, may mga ganitong ads, huwag nyo aalisin na. Yan, yung mga ganyan. Dala kayo, yan lang okay na. Ha! Alam ko, feeling talaga, kayang-kaya mo ito yung Ba't hindi mo na ano? tanda na ako eh. Si daddy kasi po, bagets to eh. Tirador ng bagets. Talaga ba te? Ako pala talaga ako.
Asa na ba nawala siya? Si ano, may ginagawa siya. Grabe no. Matanda na siya pero parang hindi ko siya ganun kahagard. 35 lang yun, te. 35 lang yun. Hindi. Mas matanda sa akin lang. yun. Mas matanda sa akin yun. 35 lang, te. Kasi nanligaw yun dati. Hoy! Sa'yo na to. Yan, sa'yo na yan. Thank you, ma. Okay, salamat Ate Irene. Tamang tahi ako ngayon, ano. Iba-iba yan, hindi lang ganito. Yan. Huwag nyo aalisin yung ganyan kasi yan yung nagbabayad sa akin. Sayang. May pasok na. Oh. Sa'yo na yan. Yan, di ba? Sinakani. Isang gunting, te. Wala eh. Sa takos kay Benda na. Kay Rhea ata ito yung flower. Ha? Ha? Risa, Gersh. Okay na, basta huwag ka muna aalis. Mag-standby ka lang dyan ng mga 10 to 15 to 20 minutes lalabas yung mga ads. Oo. Diba? Paano mo ginawa yung technique? Hindi. Manual? Binasa para ma-shoot. No, pamahaw, no? Ha? Danbrook and Chill. Hello. Kamusta kayo dyan? Taas mo pa. Taas mo pa. Taas mo pa. Taas. Suot ko niyan dati, di ba? Oo. Sa ano? Ang sa'yo ay akin. Yehiir Ramos. Pag naka-pain, from the city of a golden friendship, Cagayan de Oro City. Hey! Kaintay na maliliit na talangka or crabs. Crablets. Ang sarap ng crablet. Di ba yan yung pinarito ko na? Ayun yung tikman? Asan? Ayun, no? Hindi. Tikman yun. Ha! May itlog. Ha! Very crunchy. Mawat yan. Yan yung ano? Busin ko na yan. Gusto ko ito kasi. Kasi malalaki. Yan, yan lang. Hindi, iba na lang ang pin. Ang tataba ah. Kahit maliit. Ayun po, ang dami pa. Nakita ko nga. Ayun o. Opo. Kay Mia to, ayaw niya. Actually, butas-butas nga to eh. Ito yung buto sa kabilang side. Ewan ko nito kay Mia kung saan sa kasi lumulusot. Kaya sumasabit yung damit niya.
No, I just bought that from the mall. I didn't see the butas-butas. Sayang naman, ang presko sa katawan. Kailan kayo magiging malinis ang ilog ko? 3 days pa yun, di ba to? No? Up to 3 days. Bukas Pwede yung tanongin yung kilo, pero dyan yun. Ginawa, di ba akong... Hala, wala na yung bato-bato. Walang pwede yung mga crabs na nahuli kanina. Sa vlog ko. Hi, Loisel. Tapos na kayo maglinis niya amang kataas, tapos... Meron pa rin, pero unti na lang. Humupa na yung ano. namin, ayos namin. Humupa na yung taas. Ayun. Dalit ko ng bahay. Pero mataas-taas pa rin. Hindi, ganito tayo yung lifestyle. Dati ganyan talaga yung normal na tubig niyan. Tapos, nag-El Nino, di ba? Kasi syempre, tag-init. Wala na yung mga harang nating bato. Nawala na yung bridge eh. Hi, Tita Mirna. Good morning. Daddy Alex, no? Hello, Tita Mirna. Kumakain na si Bayot. Nandun, binalik na. Nauba yata kagabi, nano. Si Amanda. Hindi ko nakuha kung anong business yung ano, general business dito ano. Sama ka sa akin doon sa Manila, bahay ko. Bigay na ano. Busin ko lang ito balak kayo. Problem. Kung gusto niyo yung kain na to, ito yung ulit. Meron pa ba? Meron, pero ito yung buka. Gusto niyo ba? Mamaya. Hindi pa. Yes, may mga ads na naman. Ah! Ganun, no? Thank you. Ako gusto ko lang with salt. Yung normal lang, gusto with salt. I think I have sesame oil. Oyster. Yeah. Iba pa rin yung classic. Wala, hindi sila tatawid na sila kung panoorin na natin. Olga Taray na Elisa Del Mon. Ha? Taas pa rin ang tubig. Maganda yung mga yung mga lalaki. Okay din naman. Ay, yung to pala, mga short na to. Ito kay David. Basta lahat ng mga hindi sa inyo ilagay niyo dyan, papakuha mo yan. Salamat kay Madam, may-ari ng Piniral. Hindi talaga maano. Kalimutan ko. Wala pa akong schedule. Nagbigay siya ng cash para sa mama ni Gwen. Nasisira ng pusang upuan. Wala pong ulan na Hindi ito. pwede, Olga. Siyempre meron din akong family. Dito naman ako nakatira, pero umuwi-uwi ako. Pero napakaraming biyaya ng tubig. Tingnan nyo, ang daming nananambay Na- namumukot. Daming na pa mga isda. Nangingisda, mga... Siguro malalaki rin yung crab dyan, no? Yan yung biyaya after ng baka. Pag baka yung sa amin, lalabas na lahat. Ah, di ba sabi mo, itong buwan na to bababaan na yung mga crab. Aakyat na sila. Akit lahat ng mga maliit, tapos bababa na siya pag malaki na. Mga berman. Ang taray. Piyo.
Hindi nakita ni Mia yung ilaw, pero nasa dilim siya kanina. Kumakain lang po Yung mga bisita na naman po tayo. Hello! Hi! Maliligo po kayo? From Tagol. Ang ganda ng baga. Thank you! Salamat! Sa'yo yung bag na yan? Gawa nyo? Binigay sa kanya. Okay. May ganyan din kasi kami. Si Oyong, si Brenda, ako, si Marian. Binigay Sa Manila binigay pinag- sa ito pala. Binigay sa sino may bigay? SK. SK. Next time doon na yung mga souvenir namin. So, may mga ganyan din ako mga ano. Yes. That's the Ana House. Ana house. Kaya A House. The Ana. Ganon. Maganda dito na rin ako. Grabe, ang taas ng tubig niya kagabi. Umabot dito. Dito? Oo, umabot din sa... Yan, dyan sa bato na yan, dito sa ibabaw. Ano? Ang taas. Good morning. Hi, Teresita Luz. From Nasipit. Ayan. Baby ko pala. Hi, baby. Scholar ko po. Scholar ko. Di ba, baby? Ba't gusto mo maging cartoon? Yan, pamangkay ni Brenda. Ito rin. Tomboy man siya. Na. Janine. Hindi nakauwi si Amanda. Nandun siya sa mansion. Saan siya natulog, nak? Wala. Ate, Sharon? Anong tawag niyo sa iba na yun, babe? Pusing. Hala. Yung phone ko. Shit. Ano nangyari? Hala. Shit. Hala. Oh? Dulas ako kasi sinasabihan kita kagabi eh. Ano nangyari sa phone ko? Tingnan niyo po yung ilog namin. Ilog namin ay half ilog, half Milo. Oy, lasa mo. Saan na? Ano? Ito ito sa mo. Ay kapalitan na. Magkano yan? Magkano to? Ang pangalan nito? Mais. Ay, hindi ano. Mais nga. Gamay? Kamukha mo. Oh? Binaki. Oh, thank you. Binaki siya kasi pag ginawa niya to, nagbinaki kayo ng upo, di ba? Uy, grabe. Oo, kasi bakut-kut ano, di ba? Mura kang bakbak. Grabe, galingon mo. Agaling mo guys. Nauna poon. Before. Parang nag-iitim na yung phone Nga, di ko. ba kung ay igod pa man. Slide. Sarap po.